Yan, good morning! Papunta kami ngayon sa Batangas para sa outing ng company. Ano pa yan yun? Dito. Tama dyan, balik. Wala, dyan. Dito. Okay. Hey! Ako ulit! Isa po, isa! Isa lang! Wala pa sila? Ay! Woo! Bakit isa lang? Sa'yo magsasabi na kompleto na tayo. Para makuha. O yung ano? Hindi ba pagkatapos? Mamaya pagtapos na tayo. Panalo kami! Yeah! Wala man tayo! Ano ba yung fight? Have fun tayo, sir! Yan, pa na. Nakatawid kami sa hanging bridge. Parang isang mali mo lang pwede. Alam mo mga puno na ano? Mga puno na bilhin na nila, kinaskas nila. Spinlat nila. Ganda. Baka politiko? O kaya artista? Napaganyan niya. Oo. Sulit na lang siya. Uy, yung vlogger, uy!
Ayun, right? Iwan. Nung una, kapag nakaka-rinig ako ng word na team building, ang naiisip ko parang way lang siya ng pagsasayang ng pera, para lang maubos yung pondo, para kailangan sa reports, at saka usually kasi gala lang, walang purpose. Pero itong team building na napuntahan ko, sabay-sabay kayo pumunta doon, isang bus lang, may mga activities, nag-rappel kami together, marap kami sa iba't ibang challenges together. Ramdam na ramdam mo yung essence ng pagiging team. Lahat may na-contribute para talaga ma-form yung unity, camaraderie, at friendship. Kasi sa 24 hours, 8 hours namin kasama ang isa't isa. It's a breath of fresh air na nasa labas kami lahat, sama-sama. At kumakain ng napakasarap na pagkain. Ang sarap at ang saya ng team building this year. Sana maulit pa next year at sana mas madaming makasama.